Ang pamilya, mahalaga, dapat salang atamanun ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Diyos maray na hapon sa Indo, gabos mga tugang, mga kausapang pamilya. Ako po si Kuya Bert. Yes, mabuhay. Maray na hapon tabi sa imo, Bert. And Diyos maray na Mabuhay. hapon sa sato yung mga pag-ariba digdi. Sa technical side, si Sir Jerome Nico Martinez and si Sir Nems Flora. Today is October 9, Bert. And 2 to 3 again. Today is Thursday. Usapang Pamilya. Always here sa Always Number 1. Always. This is GB. Ayan, nakabalik na sa tugtog ta. Asan sa music? Chacha time. Sorry po. Okay. Na-stop Kaya ko, di ko ayan. nadangog. Kailangan parang alive na alive tayo. Alive kita po. Ano, kumusta po tabian sa Indo Aldaw so far? Ayan. Ano Medyo tabi? mauran-uran, Bert. Nagturo tagiti pa. Ano? Oo, Nagturan. pero medyo malipot-lipot sa luwas and sa aga na. Sa aga na tuyang yan. pinaka-abang-abangan. Halat. Ayan, i-promote pa din po siya at least last Yes. na ma-promote mo Oo. niya. Or sa aga pala pwede pa naman. Oo. So, be a benefactor, support a seminarian, One Voice, Part 2, dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jessie Sinsioco. Yes. Sa aga na po ini, again, 6 o'clock, LC3, digdi po sa Ciudad Kang Legazpi. And nag-abot na, kasi bagong Nag-abot Ata na po. Bert. And nadog ko nga ni, of course, sa DCGB na nag-breakfast sila duman kay with Bishop Bailon. yes. So, nahiling na sa Bayon Volcano, very clear and magayon. No? So, talagang na-appreciate maray. So, sa tuyang icon digdi po sa probinsya ng Albay, of course, sa city of Legazpi, the Bayon Volcano. So, are you excited for tomorrow Yes, also? of course. Yan. Dapat excited po kita. Ini po, ang proceeds po kaini will support the ongoing formation of future priests of the Diocese of Legazpi. Especially po, nagkukulang-kulang na baga po kita daang yung mga padi. Oo. Ayun po yun ang pwede tang mataong suporta. Suportahan ta po ang mga seminarians. Sabi nga ni kansa tuyang renowned chef na si Jessie Sinsioco, they po manghinayang Hinayang. sa saindong itatabang. Kasi po ini po para sa mga seminarians and then eventually magiging mga kapadian ini kung sa inya di po iyo po ini ang magpapaliwanag sa tuya kan mga tataramong kang mahal na Diyos. So they po manghinayang. Sa aga na po ini again 6 o'clock duma po sa Legazpi Convention Center 6 p.m. onwards. So gusto pong maghabol, so gusto pa pong magbakal kitikat, pwede po mag-message sa DCGB or mag-message po sa muya ni Ma'am Pita para makasabay man po kamo sa aga sa dakulang dakulang tabang tapong itatao sa mga seminarista. We'll be there. Maatab kita, Bert, ano? Ayun Siguro po. wala, grabe ang excitement natin. Hindi po Siguro din mga nakita alas 5 mapangudto niya nakita. para matanaan ta po gabos na lulutuan po ni Chef Jessie. Si Chef Jessie po is a renowned Filipino chef and restaurateur with over 40 years of culinary experience, known for being the first Filipina executive pastry chef and for serving as Pope Francis's personal chef during his 2015 visit to Manila. She owns Chef Jessie Restaurant at Rockwell Club in Makati, where she offers refined European Asian cuisine. Yan. So, dito na kayo po magduman sa Makati Oo. para At saka matanaan may po mga ang... ano pala, Bert. May mga makaranta and mga perform. So, Yan, abangan ta sa po tuyang ito. clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi. Abangan ta po kung magkanta si na Father Dave. Sikreto daw muna. Ay, secret. Surprise. Surprise. Tapos nga ni sinisap bailon da ako makanta o maano man. Bailey. Abangan na lang da sa aga. Okay. Lakulong baga po kita mga pading mga matibayon Ayun magkanta nga po. ni, Ano? pag mga padi talaga mga Father matibay. Iaw, si Father, ano po, Paulo, ayan. Paulo. Father Pau, Ayan. si Father So, Pau. matibayon. Si Matibay Father magkaranta. June, si Rojales. Ayan, ang matibayan po yan magkaranta. Kaya matibay ka man magkanta. Dit-dit sana po, Mampita. Kaya tamang-tama po ang topic tango niyan, Mampita. Permi na sana kita baga po for the past episodes. Permi po kita sa mga paghahanda, sa mga kalamidad. Ayun. Ano? Oo. So, lalo na sa panahon na maraming gastusin, mataas ang bilihin, at marami ang gustong makasiguro sa kinabukasan ng kanilang pamilya. Ayan. Tama yan, Bert, kasi syempre ngunyan very, very important dan sa yung sa tuyang topic. Kasi as you mentioned, na for the past months, ang sa tuyang mga preparation para sa bagyo, sa earthquake,
So ano mga kalamidad? Kunya naman, tamang-tama ini sa pamilyang handa, kinabukasang sigurado, financial planning para sa lahat. Yan, Opo. di ba Bert? Yes. And then meron kitang isang special guest this afternoon, Sarong Baticanong financial advisor para tulungan tayong maunawaan kung paano ba magplano ng tama pagdating sa pera at kinabukasan. At Yan. kailangan ba talaga mag-ipon? Kailangan ba talaga magplano? Or ano na lang, mag-antay na lang po kung ano po ang, ang mangyayari sa araw-araw po. So, ang kaibata po ngayon na hapon, Sarong Unit Head, Financial Coach, AXA Insurance Planning, Mr. Carmelo T. Manalo. Yes, Hello mabuhay. po, Hi, Sir sir. Bert and Ma'am Pita. It's an And honor sa po. mga viewers natin sa YouTube, online, and sa mga paradangog yato sa number 1 radio station kan Legazpi, yung DCGB. Yes. Ayan, magayon ang boses ni Sir Carmelo sa ano. Ayun, Medyo syempre, kikura ba ko, Sir Bert? Nag-ano ka, sa client. Oo. Mabighanin na tulos. Ayan. Salamat Diba, po, sir? Ma'am Pita. Yes po. Ayan, a very big honor po, Sir Carmelo, na nyaong kapudig di sa muya, ma-share, taraming sobrang busy ini. Shout out man po sa iyang agum na very supportive, Den Manalo. Ayan. Kung nain ka man po dyan. Salamat po. Mabuhayin maray na hapon. Mabuhay Yes sa po. indong Maraming salamat din po sa pag-acceptar sa muya digdiyo sa DCGB. As in, madangog kita kan mga paradangog niya to. May gusto po ini mag-agum na ini mag-share kang knowledge ninda about kung ano man po ang mga piga-offer ninda, like especially po sa mga medical, hospital, ang ganyan, na mga pagpreparar. Alam mo po, Ma'am Pita, madalas nating marinig ang mga salitang bahala na pagdating sa pera. Oo. Pero sa totoo lang, hindi dapat bahala na, dapat handa na. Ayan. Tama, kasi pag ang pamilya may plano, kahit maliit ang kinikita, nagiging kampante sa buhay-buhay. Dahil kita, ay bahala na, at tomorrow can take care of itself, di ba? Mm-mm. Pag-araw, bahala na, tranquilo ngayon ako, di bahala na yan sa aga ko nagisira, di ba? Mm-mm. Pero kung mas magay na igwa na kita dyan, taning sa aga, isa-serve na lang, lulutuin na lang kung igwa. Kaya, mas baray na talaga nakaplano, di ba, Bert? Ayun po. Ayan. Tapos ito baga Pitang, so ay dahil na nga ako ayan na mga uro insurance na ayan ta. Pag na-hospital ngayon, pwede man magpila duman sa mga party list. Tapos madigdi ka sa saro, mabalyo ka naman sa saro, madumang ka naman sa DSWD, madumang ka naman sa kung saan na mga agencies. Ayan. Kaya maganda po itong pag-uusapan natin ngayon. Ayan. Ayan po. Magdangog po kamo so sa tuyang mga mga listeners and mga viewers. Magayon po itadakol po kamo mauukod ang kung paano kita magplano. Syempre importante yung po ang sa tuyang susweldo, so mga pigagasto sa harong, paano tapo yan ipaplano na parang igwa man kitang na itatabi, igwa man kita kung naghilang, and para ready po kita, di ba? Kaya igwa kita digding bisita na iya talaga na financial advisor, and tuturuan po kita kung paano dapat gibuan ang araw kaini. Ayan. So sa pagpapadagos, ayan, may mga excited na pong nagdadangog niyan. Message po, hali kay Mama Marisa. Sobrang timely ng topic nyo. 2 ang anak ko sa kolehiyo at hirap minsan sa budget. Paano po ba magsimulang mag-ipon? Ay siguro, magbasa nga na kita magkapirang questions, Ma'am Pita, Oo, sige. para sabay-sabay na lang ni Sir Oo. Baloy. Sabi, paano po ba magsimulang mag-ipon kahit maliit lang ang kinikita? Yan. Sabi naman ni Sir Rodel, may utang pa ako sa kooperatiba pero gusto ko na rin mag-invest. Paano ba yun? Kahit may Oo. utang pa? Ayan. Oo, tapos ikaw man digdi Bert talaga nagpadara. Dapat bang turuan ng budgeting ang mga bata sa murang edad at paano ito gagawin? Ayan. Sabi naman ni Sir Boy, senior citizen ako, may chance pa ba akong magplano para sa kinabukasan? Ayan. Tapos siguro po digdi may nagpadara ng kahaputan. Ang asawa ko ay OFW. Ano po ang magandang financial plan para sa mga pamilyang may OFW na breadwinners? Ayan. So, iyon na po, yan ang Mga i-summarize na po ito. Ano ba talaga, Sir Meloy, ang ibig sabihin kang financial planning tapos nata po ini importante sa sarong pamilya? Actually, Mr. Bert and Ma'am Pita, ang financial planning, gari man sa yan sistema sa pamilya. Ang sarong pamilya, magiging mauswag yan pag iwa kang sistema. Siring man sa sarong financial planning. Sabi nga ni if you failed, a plan failed if you failed to plan. So mas maray, sabi mo nga ni Kasubago, Sir Bert, na
mas maray aloy pa ang bagyo, arayo pa ang bagyo, naghahanda na kita. Dahil po sa pagplano po, igwa kitang 4 basic principles in financial planning. Number 1, dapat know what you want. Ara mo po kung ano ang gusto mo talaga. Tapos, pandua dyan, know what you have. Ano ang yaon mo para makapaon ka kan plano mo. Tapos, number 3 po, yan na bridge the gap between what you want and what you have. Sabi nga ni, example tabi yan, Sir Bert Mampita, halimbawa, in 3 years time, muya mo magkaigwa ki auto. Number 1, anong auto ang gusto mo? Toyota? Revo ba yan? O muya mo RAV4 o SUV? Tapos, ano ang yaon mo niyan para magkaigwa ka na auto? Siyempre, number 1, dapat may income ka para magkaigwa ka ki pambakal ka na auto. Tapos, gura nung yan ang income mo para mabakal mo halimbawa, so muya mong auto, 1 million. So, gura ano ang dapat mong isave para mapasay mo yan na auto. Tapos, very important po ang pang-apat, Sir Bert, Buda Mampita, budget and manage your expenses. Yan ang pigtataran po kang iba na sabi, maski ano ang igwasindang income, kikulang. Kasi nagtutubod po kamo na very important ang budgeting sa buhay, Mampita. Opo. Importante yun po. Yes po. Gari, i-apply ta po, Sir Bert, ang pag-budget na Pareto Law. Ang Pareto Law po, the 80-20 law. Ibig sabihin, kung ang sweldo mo ngayon, tawantang figure, 1,000 ngayon po ang sweldo mo, bulan-bulan. So, kung ang 80% kaan, gibuhon mo, budgeton mo iyan para sa expenses mo. So, 80% kang 1,000 is 800 pesos. Tapos, maput ka mo sa ima, duman so 20%. Ngunyan, duman so 20% po, ito ang kibuhan mong savings. Di ba po, Sir Bert Mampita, sa science, igwa kitang formula. Siring man digdi sa muya sa financial planning. Dapat may formula kita kung paano ang how do you think about savings. Very important po ang savings bago ka mag-achieve mo ang financial goal mo. Kasi kung wala ka man na savings, yun ang pigtataran po kang iba na pag walang savings, anong pambakal mo? Pwedeng kulang. Tama po. Aring ko, ikaw pong kahaputan, paano nga ako mag-save? Nakulang nga ni ngayon. Iyan po. Oo. How can I save when in fact, alimbawa, itong 1,000 na nga ito na yung sweldo ko is not even enough. So, paano nga ako mag-save pa na kulang nga ni ngayon na ang 1,000 yung pang mag-utang para maipnuan ang pangangaipo. So, it's so difficult. Ano? Yes po. Actually, dapat po bagun ta ang mindset ta. Kaya po anta po ang mindset na bako permi kulang. Dapat po ang mindset permi abundance po yan. The law of attraction ng Tati ba pigtataran. dyan pagkulang? Pero milugod dyan na kulang, ano? Ayun, So, Yes tama po. ito sabi ni Sir na dapat Law of sabihin abundance. na sufficient. O, 1,000 Sufficient. nga is enough. That's Is- enough na I can still have mga little lang na pwedeng isa-save. Ayan, tama pala. Kaya yung- Sir. itong law of abundance pa ano? Oo. Yes po. Kung halimbawa, ang kaipuhan mo pa nan sa oral daw, ngaya example, 100 pesos, 1,000 pesos ang kaipuhan mo para sa living expenses mo, day dapat ang income mo, day dapat 800. Dapat sobra sa 1,000 ang income mo po. So, paano mo yan ma-achieve? Siyempre, kung kulang ang, halimbawa, sarong employee ka, nagsisweldo ka sa ng 800, pero ang expenses mo 1,000, di negative ka. Lifestyle. Anong gigibuon mo? Pwede man baga gibuon mo, budgeton mo sana sa 800 ang pangangaipo mo or living expenses mo. O duman, i-mindset mo po, Mampita, na duman sa 800, kung kayang gibuhon na, so 80%, duman ka lang mag-focus kang expenses mo, na pwede man baga, sabi da, ang tulak ta baga da, unat-unat.
Nagtutubod ka po kan, Sir Bert. Ayun po. So 20%, halimbawa lang, ang 20% kaya kang 1,000 is 200. Bako po sa sarong taon, igwa kang 12,000 na savings. Pag bulan-bulan, ginibo mo yan. Yeah. Oo. Hindi nga ni Bert, paano na magpupuo ng sarong pamilya na magplano ng financial kung sapat lang daw ang kita nila? As tama na, yun na ito po, piktara mo. Tapos po, kung ano, pwede nga ni sila magdagdag ki income. Saro po kang pagdagdag ki income, number one is, kung tatao ka na magbenta kung anong bagay na needs kang tao. Basic needs nga, for example, pagkaon. Tatao ka magbenta ki pagkaon, iba-ibang klaseng pagkaon, pwede yan maging source of additional income mo. Tama. So, yung baga so nangyari kang pandemic po, nagruluwas sa mga talent kang pagluto, sa skill, sa skill Yes, nindang Yeah, do dahil oo. sila nakaka-receive ki sweldo at nagsarado sa kumpanya, nagtirinda sinda. Ayan. So, gari ma-effort ka pa kung 800 lang, so sabi mo nga, ang gasto mo 1,000 pero 800 lang ang income mo, maisip ka kiparaan. Isip Ano po? ng way. Para madagdagan, para ma-augment lamang. Actually po, Sir Bert, Pita, kami po digdig kay AXA, naghahanap po kami kay mga partner na financial advisor. Kung mo yan ninda magkaigwa ki extra income, dulur Yeah. kung lang po kamo Pwede matabangan din. misinda. Para magdugang su income ninda. Ayan. Ayan. Gayon, no, Yeah, na oo. Bert. Oo. Open po sa mga gusto pong magkaroon na, magkaigwa ki extra income. Pwede ano nga ito pwedeng explicar mo pwedeng so hierarchy of needs. Okay. Ayan. Ang hierarchy of needs po is iyo po yan supig tataramta na sarong structure siya na sa irarum, gani baga po yan pyramid, Mampita, Opo. na bangaon mo po ang pyramid sa tulo. Ang tulo, ang sa pinakairarum niya, dapat yaon po dyan ang plano kang sarong pamilya sa health insurance. Dahil kita digdi sa Pilipinas, sabi nga ni, is one critical illness away from poverty. Gusto sabihin, pag naghilang na ang sarong pamilya or ang sarong breadwinner ki cancer, stroke, or heart attack, iyan po ang top 3 kaya critical illness sa buong mundo. Yeah. Maski digdi po sa Pilipinas, iyon ang gari top 3 na critical illness. Pag naghilang na kita kaan, minimum po kaan 1 million para lang makarecover kita. So sabi mo nga ni Kasuba Sir Bert, tuod na sa nabaga kita magpaparapila sa mga politiko, although sa DSWD, di ba? Or kung ano pa man ang mga PSO, suporta. RT, ano yan? PSO, DSWD. Charity So- sweepstakes. So, kaipuhan po ito, health insurance, disability insurance, life insurance, home insurance, and emergency fund. Para iyan po naan, iyan supig tataramta na kapartner mo sa buhay. Ayun. So, paano po ang Sir Meloy ang tamang paraan kipagbuok emergency fund? Okay. Actually, ang tamang paagi talaga kang emergency fund is, halimbawa, ano mo po, dapat ara mo kung gurano ang total expenses mo sa pamilya. Halimbawa, tawantang specific amount, Sir Bert, para malinaw. Halimbawa, ang specific expenses kang sarong pamilya, 10,000 pesos a month. So, sa nagtatrabaho sa gobyerno or sa pribado na ang kita niya 300 pesos per day, so maluwas kaan, baka more than 10,000 kaan ang gastos nila. Pero kung halimbawa sa 10,000, dapat ang emergency fund mo times 3 kang kung ano ang yaon mo, halimbawa times 3 na yaon, nakatago lang yan, pwede sa bangko o sa harong nindo. So iyan na 30,000 naan, emergency fund mo iyan para kung may maghilang sa pamilya or biglang pangangaipo kang sa imong estudyante, pwede mo iyan mabunot. Tadipisil pa no kung wala kang mabubunot pag abot kang emergency. Tama po ba?
Sir Bert Opo, and Ma'am tama. Pita. Hindi na gani pautang. Mm. Diba dyan yung may magrani, pwede yung may pautang emergency. Yes, pwede man ito ipautang mo, pero dapat siguradong mabayad. Mabayad. Hindi ka doon baga, tapos nagkagawa ka ng emergency, wala, luguto, pinautang mo, di ba? Pinautang mo na. Oo. Can I just read, may nagpadara lang yan. Ma'am Pita, good PM po. Pinakamagayon po, think positive always. At mag-igos kung gusto mo ang pangarap mong ma-achieve. Ayan. May nagpadara lang ng message. Thank you for your wonderful message. Mag-igos, think positive, and magdangog po kang sa mga ipigtataong ni Sir na mga Sir, tips para kita po makapagpundar, mang-arog kayo din sa when it comes to finances. Ayan. Ito, Sir Meloy, sabing pareto lobang 80-20. So, 20 isi-set aside mo. Sa ano ito? Iyon na ba itong emergency fund? Actually po, Sir Bert, duman sa 20% na ginibo mong savings, pwede ka duman mag-ipon kang emergency fund mo. Duman sa 20%. Divide mo naman. Yes po, i-divide mo naman. Halimbawa, So, on the 20%, pwede ka na magkuha duman ng for your emergency fund. For emergency So, fund. separate yung, basta i-separate mo na yung for emergencies. Yes po. So, kung for 1,000 bagay, di maigigilid kang 200, pwede nga 250 pesos sa emergency fund kada kan ano. Yes po. Halimbawa baga sa duman baga nga sa 200 pesos na na-save mo sa 1,000, di pag minultiply mo yan sa sarong taon, di gawa ka ng 2,000 plus. So, diyan ka magluway-luway kang emergency fund mo hanggang mapuno mo kung gurano ang gusto mong emergency fund. Ayan. Ano uso pa ba ngayon so nag-uulog sa butong bagan? Uso pa ba yan mo niya? Actually po, Ma'am Pita, igwa sa kuyang kliyente nag-istorya sa siyang doktor na ang gigibo niya so envelope ideas. Halimbawa po, so sweldo niya na-receive niya sa sarong bulan. I-divide niya ito into 7. Actually, religious ini si doktora ta. Sabi niya, ang number 7 ngaya, number iyan ni God. So, itong income niya divided by 7, ilalaog niya ito sa 7 envelope. Tapos, duman sa primerong envelope, itong envelope number 1, dumano na siya makuakang mga paragastos niya. So, living expense sa pagkaon ngaya. Pag naubos ito, makuha naman siya duman sa number 2. Hanggang pag naubos naman sa number 2, number 3, number 4, number 5. Pero iyan na pag-manage niya ka ng expenses niya, dapat may kasabay na po iyan na pagtipid. Kaya po, may budgeting kaan. Dahil pag na-budget mo po iyan, minsan may natatada pa siyang 2 envelope, di yun na po ito ang pang savings niya or emergency fund. Word. Gayon na Aragunta tips po. yan. Gibuhunta. And dapat itong 7 envelopes na ito. Mga pera download kang kada Kaya lang envelope. kada saruan. Di ba dakol-dakol na po? O, malaki-laki na yun. Kasi doktora yun. Malaki yung mga fees niya na pigko-kolekta. Siguro mga may Professional bugo na, no? fees. Kita, sarong layog lang. Pero mga yun po, sir, yung tinarang mo na, like araw ka ito na, dapat, igwa ka na talagang pigsa-save. Kung nagsusweldo ka, tapos, not overspending. Kasi kung sweldo ka lang ng 5,000, siging shopping mo, makaon. Masirin ba kaya kita pagkatapos magsimba? Siging karaon sa luwas. Para ang sweldo mo ngayon, 10,000, nagkaon ka sa restaurant, 3,000. O, pira pa natada, so pamasahe, so everyday na gastos, mabakal ka kitubig, kung ano-ano, wala na, ubus na. Kabang nga sa nakambulan, ubus na. Dapat na rin po, Ma'am Pita, Sir Bert, may formula man da kita kan savings. Ang formula da po kan savings, income minus savings equals expenses. Ang iba da po, kadaklan sa tuya, ang formula ta kan savings is income minus expenses equals savings. Pero, I think maski ababa or halangkaw man po ang sweldo mo, minsan kung ininot mo ang expenses, kulang man talaga. Parang savings. Sabi nga ni Baga, dahil nagtrabaho ang sarong breadwinner, you need to pay yourself first
paugmawon mo ng sa diri mo, gibuhon mo, so 20% kang income, ilag mo sa savings, iyan po ang bayad mo sa pagtrabaho mo. Diba? Mindset manggileon po yan, Ma'am Pita. Ayan. Sige po. Mabalik po kita pagkatapos kan magkapirang pagirumdum. Kasabay tapos sa tuyang Tech Department, si Sir Nems Flora, asin si Sir Jerome Nico Martinez. Ang oras po niya to, 2:30. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. This news is brought to you by Generica Drugstore. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa. Ginhawang Generica mula sa Generica Drugstore. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Ang siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas, nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, 10:30 hasta 11:00 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Sinchoco, as we serve
fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, digdig sa DZGB. Ayan, nagbabalik po ang Usapang Pamilya ngayon pong aldaw na Oktubre 9, 2025. Ayan. So, mabuhay gilayon and syempre welcome again sa satuyang bisita ko niya na hapon digdi po sa satuyang programa. Today is Thursday, October 9 to 3. Digdi lang po sa Usapang Pamilya. Digdi lang po sa Always Number 1 Always. This is GV and satuyang pag-iriba gilayon, Tabi Bert. Si Sir Carmelo L. Manalo, Unit Head Financial Coach, AXA Insurance. Ayan. May hapon lang po ako sa imo, Sir Meloy. Yes So, po. dakulda po ang natatakot sa investment. Paano po ta ini matatabangan ang igwa kaining mga pag-iisip na mawara ang takot na ini? Okay. Actually, Sir Bert, number one na consideration mo dyan is ano ang tolerance kang sarong investor. Number one, kasi may risk baga ang investment. Siring man yan sa sarong negosyo, may risk yan. Pero since gusto mo magkaigwa ki recurring income or magkaigwa ki additional income, you want to invest, di ba? So, dapat, number two, mag-anap ka ki right partner for investment. Siring man po baga sa pamilya, sa pag-agum, di ba? Dapat, kung maaguman ang babae buda ang laki, dapat ara mo kung right partner mo talaga yan para swaka mo sa mga plano. Siring man sa investment, dapat po right partner, dapat, and pinaka-importante, aramon mo kung saan mo iyan piglalaog, ano iyan na investment naan, sa inyan piglalaog, baka mamaya monkey business. So mas maray haramon po nindo so right company, araw ngayon po dapat dakulang kumpanya, tapos dapat may ano po iyan sa ang track record kaan sa investment talagang nanggagana, di ba po? Iyo po. Pwede po iyan magpuunsin na ngunyan, lalo na baga maabot ngunyan na may mga bonus. Di ba po? Oo. Pwede kita magpuun dyan na kung gusto mong kumita ng 4%, more than 4%, more than 6%, or more than 10%, pwede po sinda pwede kami magtabang sa inda para magkaigwa ki. Ini po, Sir Bert, Mampita, legit po ini. Bako ini, scam. Halimbawa, si Sir Nico baga po, Sir Jerome Nico. Pero ang edad mo na tabi, Sir Nico? 21. Ayan, 26. 26. So Ayan, tamang-tama. anong investment po ang maray sa sarong Okay. 26 years old? Yes. Aputong ko po sa Sir Nico kung ano bang gusto niyang kita niya, 4% ba, 6% or more than 10%? Pilian mo na siya, Sir Melo. Ayan, Ano- dyan Yes. after the program. Pwede talaga istoryahan si Sir Doon mo Nico. po malaog kung ano siya, low risk siya, Oo. nasa middle lang siya, o high risk, Yan. di ba? O, saan ka digdi? Yeah. O, pili na. O, di ba, Sir Jerome? Ayan to, may message po si Sir Leo. Sabi niya, natutunan ko po ngayon na dapat pala may emergency fund kami. Simula ngayon, magtatabi na ako kahit tig 100 pesos o kada linggo. Di may 400 siya per month. Aram mo pa itong value of compounding na syempre kakadikit-dikit mo
Sa Wuro 100, pag abot sa sarong taon, Oh, dako 1 to po yan. Tapos kung ilalaog mo pa siya sa kumikitang 4% to 10%, di may kita po yan. Compounding. Yan, Bert. Magpuon na ha, pag starting Ayan po. today. Okay. Not even tomorrow, but today. Today. Sabi ni Ma'am Luan, good afternoon po sa Indo. Hi Lu, how are you there? Good Sana afternoon hindi na po. masakit yung ano mo, yung wrist. And pasensya na, happy birthday man pala kay Jean Saison. Happy birthday. May nasa Germany siya. Happy birthday, Jean. Happy birthday. Yan. Ayan. Sabi ni Miss Maylene, salamat sa topic ninyo. Dati takot ako sa insurance pero ngayon naintindihan ko na bakit ito mahalaga. Ay, may hapot po digdi. Sir Carmelo, paano po pag hindi magkapareho ang mag-asawa sa priority sa pera? Lagi kaming nag-aaway. Yan. Okay, pag-araw po ka na very important communication talaga. And dapat po may goals. Dapat daw po pag mampita dapat smart goals. Ano po ang smart goals? Ang S po specific kung anong gusto ninda. M po measurable dapat. Ang A dapat achievable ang goals nindo. Tapos dapat sa R dapat daw mag-reach out ka mong duwa, mag-urong ka mong duwa, tinaning maano nindo yan na goals nindo. And pinaka-importante, ang T, may timetable ka mo. Kung no arin nindo yan, mo yan ma-achieve. Pwede po sinda mag-uron-uron habang nasa Alice Corner. Yes po. Kape-kape Mag-date magtaho. po. Mag-date sa Alice Corner. Maski da mag-agum daw, dapat mag-date manggila yun. Ayun. Oo, sabi ni Tess, ang ganda ng discussion. Pwede po bang magkaroon ng part 2 tungkol sa O, investments? sige. Pwede naman magagibuan once a month. Ano po? Oo. Sige po. Okay na po, Yan. ano? About investments naman. Actually po, kaming dua po ni Sir Bert, yan po kami kay AXA Financial advisor kami. So, kumuya niya talagang detailed financial planning. Igwa po kaming office dyan po sa may Albay. So, pwede mo po i-share mi sa industry financial need analysis na mas masabutan ninda sa financial plan ninda. Yan po kami ni Sir Bert sa pagtabang. Pati na sa mga daraga ta digdi Yan, mga ilibata pagdiliba. naman. Yan. Tangan pagkatapos Down kita pa. dakol na ipon po ano. Sabi po ni Kuya Ben, salamat sa usapang pamilya, natutunan kong ang pera ay hindi dapat maging problema kundi kasangkapan para sa magandang kinabukasan. Magandang kasangkapan para sa kinabukasan. Sa dakulo na ko Bert na ano kay syempre but even my children tsaka yung mga apo ko na dapat turuan paano mag-save. Ano po? How young? Diba, tinawan mong balon, mag-save ka at least yan 50 pesos, tinawan ka sang gatos. May balon ka na, save mo yung iba. Kung hatid sundo lang naman, di ba? May baong ka na ng food. Kaya ito may bangko digdi po sa may Lion Club, yung ano ito. So, Lion Savers Club, kaya itong panahon, ikaw baga digdi po kayo sa mga aki, bigaturuanan ninda mag-ipon. Magtipon. Gayon, Actually, baga pa talaga po mga kiddie savings bank or mga below sa maintaining lang, pwede po sinda mag-start na mag-save duman. Sa mga pigre-regalo baga ka mga ninong, Ayan, Yes po. Oo, Ninong so, Bert. oo. Tapos mga baka pigtaong pwede po balon. Sir Bert Mampita, ninda itong Pareto law na 80-20. So 20% ilaag kang nga aki sa savings. Siring man sa balon po sa allowance sa 100 pesos. So 20 pesos i-save na ba? I-save na ninda. Ang mga Chinese po, baga mahilig ka na maski piso-piso lang, pigtatago ninda. Pero pag nadamot yan, dakol na po yan. Jay, nagdadangog ka. Kung may balong ka dyan na sobra, di na magparakaon sa luwas, i-save na. Tali makatravel naman. Sa mga aki baga po, igwang matipid, igwang bako Yeah. Tapos kaipuhan talaga po, mag-start ini sa mga aki dahil yan po naman mag-form so habit of savings. Dahil yan po talaga, ako yan overnight learnings. Dapat it's going to be a habit na magpun yan sa mga aki na kung nagsisave na sindangon yan, na sadit pa ang allowance nila, lalo na pag mas dakula or nagtatrabaho na mas alangkaw ng income, mas dakula ang savings portion. Ayan. Sa mga magurang po, Sir Miloy, kailan magandang simulan ang education fund para sa mga anak?
Actually po, sa education fund, di ba sa Pilipinas, igwa kitang elementary, high school, libre po yan. Pag abot kang college, minsan, dahil ng libre ta, dahil mang kaya kang scholarship. Dalawa po, Sir Bert, ang ano pag to save for educational fund is number 1, kung muya mo magkaigwa ka ki-interest na ngunyan ka na mag-save. Dahil mo na pag-alaton na pag 16 years old kan aki mo, saka ka lang makarap-karap kang pang college kaan. Kasi ang mangyayari po kan, dahil sa mahal kang college education ngunyan, pwedeng makulang ka na kaan. Ngunyan, pag nagkulang ka, syempre mautang ka. So, ika ngunyan ang mabayad ki interest. So, ang apot ko po sa imo, Sir Bert, ano mo mo? Nag-i-interest ka na ngunyan o ika ang mabayad ki interest? Mas mariit sa nag-interest na O, mag-save ka na po save ngunyan. na. It's never too late. It's never too late. Actually, duman po, Ma'am Pita, sabi baga, maski gurang na, it's never too late. Yes, so tama po. Kasi ang buhay da akan tao, parang wheel of life po yan, divided into 4 quadrants. Ika, Ma'am Pita, bago kita po anong favorite number mo sa buhay? My favorite number is, I think, 27. 27. Opo. Nata po, 27. I can't recall. Kasi basta gusto ko yung number. When you add it, it's 9. Hindi yung 0. Okay. Magayon po yan. At least, igwa kang meaning dyan. Ika, Sir Bert, ano mang favorite number mo sa buhay? Ako 18. Nata 18 po, Sir Bert. Kasi yan yung birthday ko. That's your birthday. Ako po, kung yaon ako digdi kay Aksa, ang favorite number ko po is 28,000. Aputon mo pa ako, Ma'am Pita. Bakit po 28,000? Kasi, sa sarong taon po, igwa kitang 365 days. If you will divide 28,000 divided by 365 days, ang result po kan, mga 76. Ibig sabihin po kan 76, iyan po ang average age or lifespan kan sarong tao. Muyata, maging age 80 kita. So, ibig sabihin, kung age 80 ang gusto mo, divided yan into 4 quadrants. Ang first quadrant, iyan so 0 to 20, yaong kita dyan nag-aadal, nagkakawat, dependent kita sa magurang ta. So, from 20 to 40 years old naman, yan po ang edad na nagtatrabaho na kita, muya mo na nagbabiyahe ka na libre travel, yan na nagkaigwa ka na ki-achievements, nagkaigwa ka na ki-auto, sa dili mong auto, harong, tapos siya naman dyan, so nagkaigwa ka na ki-pamilya. Diba? That's the third quadrant. Yun po ang second quadrant. 20 to 40. 20 to 40. Ang third quadrant po, yung 40 to 60, mas seryoso kita sa buhay ta. Mas gusto mo, may duwa ng harong mo. Mas maguya mo, duwang auto. Dahil lang pwede, Sir Bert, duwang agom. So, saro lang tabi. So, dyan naglalaog from 40 to 60, mailing mo sa mga aki mo, naglaog naman po duman, pwedeng naglaog na duman sa first quadrant. Or pwede yaon na naman digdi sa second quadrant, diba po? Pero ang pinaka-importante, so, fourth quadrant, ito so 60 to 80 years old. Anong gustong sabihin ka ito? Ang first, itong bangaon mo, circle baga po yan. Bangaon mo ang buhay ta, kabanga pa lang kang buhay ta, dahil kitang income. Dahil ang 0 to 20, wala kang income ka, dependent kita sa magurang ta. 60 to 80, masalo, wala na kitang income. Retired. Dahil kung ano yung nasave mo, retired na kita ka ani. Iyan na portion na no income ka. Ibig sabihin, kabanga kang buhay mo, no income, kabanga, so pagtrabaho mo. So, ano ang gigibuhon mo po sa araw ka na sitwasyon kung maghilang ka? Paano kung ang buhay bagada, life has an if at the middle. What if you expire early? Unexpected, di ba po, ang buhay ta na taara mo kung noaring kita magagadaan? Only God knows. Di ba? Only God knows. Pero pag dahi ka po nagpreparar, syempre, sa pagkagadanta,
ang apektado permi, lalo na ang sarong breadwinner, so nawawalat, so pamilya. O duman po malaog, so planning, financial planning. Dahil kung wala kang financial planning, arog po sa kuya, kaya ako yaon digdi kay Aksa dahil, so ama ko nagadan, 37 years old, wala man lamang na income protection, Mampita. Ibig sabihin, so income niya, kaya po hanggang pamilya niya eh. Ay anong kami magturugang, ako ang youngest po sa magturog. Kaya lang, kang nagadan si Papa, daradara niya so income. Tagadana siya, wala naman so income para sa pamilya. May business ka mo sa daraga, di ba? Actually po, kang nagadan ito, iyo po, may negosyo man si Papa. Kaya lang, nangyari, dahil wala siyang health insurance, so mapaharong kami ka ito, ginamit na pampabulong niya, so pamparong may. Katapos, nagadan man sana siya, di, wala, baliwala. So, kaya duman po malaog, so income protection sa pamilya, health insurance, kung igwa kang emergency fund, duman po malaog. So, mas maray na igwa kang pigsaset aside kaan, halion ta po ito mampitang sandwich generation. Ang sandwich generation, magpuon pa po yan ka itong mga sa magurang halimbawa lang, ngunyan baga po, mampita, yaon pa po si parents nindo, yaon pa po, dahil naman. Okay. Arog po sa kuya, mother ko po, 93 years old. So, as of now, dahil man siyang health insurance na i-save. So, ang nangyari po, kung maghilang po siya, kami pong, ang natada na lang po, tulo. So, mangyari, kung maghilang po siya, ako, day ko man pwede siyang hilingon lang. So, I need to give something na pampabulong. Ito, so, kitangon niya, yaong kita sa sandwich generation, lalo na po kung yaong kangon niya sa stage na suluwa mong aki or tulo mong aki nag-eskwela sa college. Ako po, duwang aki may nasa college. Ang pagpa-eskwela mo niyan sa college, bako karaw-karaw, Sir Bert. So, mangyari, day ko maano na ilingon lang si mama, pero madidipisilan ako sa buhay dahil si mama, day nagpreparar kang mga panahon. Pero kung ilingon mo po ngunyan, fast forward kita sa generation ngunyan, kung sinda na kapag prepare ki financial plan ninda ngunyan, igwasin ng health insurance, igwasin ng life insurance, igwasin ng emergency fund, di ba maabot ang oras, magurang man sinda ka itong pigtataramtang fourth quadrant na retirement. So, mangyayari, para kaysa iyan na pigpapagalan mo ngunyan, na nagmamata ka oral daw, para magtrabaho, di ba? Ang simbag mo kan, Sir Bert, para sa pamilya, di ba? So, by the time na gurang na kita, syempre, so mga aki ta, pag daitang na set up na funds for that, pag kita naman ang mahilang, dahil by the time, baka maghilang kita, gurang na kita, salamat sa Diyos. Pero paano kung maghilang na aki pa? So, di ba, mas maray na may na-set up ka na, tinaning, itong na-set up mo, iyon po ito ang kukwaan mo, kipundo, para duman sa unexpected na nangyari sa buhay ta. So, iyo po yan ang halion ta sandwich generation na dapat everybody, lalo na pag nagtrabaho na, nag-start ka na magtrabaho, mag-set up ka na po. The best time to start, sabi nga ni, bako now, dapat yesterday. Iyo po yan ang ano po. Siguro, it should have been immediately after graduation na nag-start ka na ng mag-work. That's the start na kung paano ka magpakainin mga yes po. And by that time kasi, pag ginibo mo po yan, yaon na sa imo so habit na magsisave ka. So, by that time na ma-reach mo itong 80 years old man, kung syempre, we only live once, di ba po? Pero ang goal tabaga, maghalapa baga po ang buhay ta, di ba? O ma-reach mo man ito, at least maugma ka. Tangon yan po ang nangyayari is, sabi ang mga senior citizen ngunyan, day kuman po so mga day nakaprepare. Sinda po so pigpapasapasahan kan mga aki.
Dahil minsan, sa mga aki kasi, dahil mo man kung hikaos man po sinda sa buhay. Halimbawa, nagka-college man so aki ninda, ngunyan, naghilangan isugurang, yaon duman sa panduang aki, pero since kulang, mataramon yun sa panduang aki, kuya, ika naman kay mama, medyo difícil ang buhay ko ngunyan. Diba? Iyan po ang pigpapasapasahan kan mga aki. Pero kung naka-prepared ka po, 'di ba? Igwa kang maray na retirement, ngunyan ang mangyayari so apo mo, madyan sa imo, lolo lola, tumang kita kay Jollibee. 'Di ba? Ikaw ngunyan ang pinag-aagawan. Oo. At Tama least, po ba? Sir dapat Bert? na ikaw maging burden sa mga aki mo. Dapat sinda Yes magdedan sa imo at least, let's go, lola, maduman nga kita after church, let's go somewhere else. Yes po. Hindi yung marauto kaya sa bot arog kaya na suaki, sorry nga busy nga ako day ko maasikaso. Marauto na naro kaya. Yes po. It feels so bad. Feel so bad talaga. Ay, yung pig-istorya mo na ganun, marauto sa buhot na papasapasa na kang aki ka mo pig-asikaso. But then, syempre, di mo man mababaso. Syempre, baka may mga pagkulang din na sorry, di ko maasikaso si mama or si papa, say mo nang una, yun ang sabi mong pasapasa. Marauto. Bert, Very kaya advice very- ta. Baka sir, may gusto si Sir Carmel po, i-advise. let's plan early po. Let's have a better financial planning. Let's plan early. Kaya pa naman po, mas gigurang na kita, pwede pa naman mag-plan for your apos na lang, di ba po? So, pinakamagayon talagang practice is we plan early. So, punanta na po yan sa mga aki. Pag nagtatao kitang balon, sabihin mo sa mga aki mo, nene, ang 20% kaan, itago mo. Para igwa ka, at the end of the year, Christmas, may mabakal ka kung anong gusto mong bakalon. So, it's a practice. Di ba? Sabi po ni Boss Renen de los Reyes, sabi niya, day ipagsandig sa gobyerno ang medical ta. Sobrang konti ng PhilHealth. Kay puhan ang emergency plan, retirement plan. Kung may lesson plan, may plano man. Kung may lesson plan, may plano ang harong, may direksyon. In the end, ika ang mabenepisyo. Ayan. Thank you, Boss Renen. Na si Sir King nag-message, is listening daw sa Bangkerohan. Hello, Ayan. Thank you, Sir King. And for also, always may watching. nag-message man also from Libon. They're also watching. Mga friends ko sa Libon, si Nafida, they're watching also. Ayan. And of course, my family, all of them are watching. Mas maray Si na Tom, hapon. si Sir Meloy, last, final words. Actually, kitang mga Pilipino, mga matibayon po kita eh. Kita ang saro kang human species na madiskarte. Pero sabi tangani, kita baga ang sabi baga ang mga Pinoy kita ang the best people in the world kasi mga masayahin kita. Ilingon mo sa mga nangyayari sa tuya ngunyan maski may problema kita pero maugma pa kita, di ba? So iyan na attitude naan. Ano daw po kung magibuhon tayo na magkaigwa kita financial plan na ngunyan pa sana nagpuon ka na po kang financial plan mo. So yaon po kami digdeo kumuyan nindong tabang to set up your financial needs. Yaon po kami daing bayad po ini tabangan mi po kamo para ma-set up ang financial need. Halion ta po itong sandwich generation. Dahil ang sandwich generation po, iyon na po iyan sungon yan ng mga magurang ta na kumbaga po sorry to say po Ma'am Pita, so pinagpapasapasahan kan mga aki dahil wala silang naipon, di ba po? Pero kung igwa pong na-set aside may naipon, at least so mga apo po magayon baga itong pinagpapasapasahan ng mga apo dahil naghahalat sa mga apo na iba sinda kay Jollibee or McDonald's, di ba? Dahil may naipon na retirement. Ayan. Sabi po ni Boss Renen de los Reyes, iguana kami aksa si Agum. Magayunon ang plano ninda. Salamat Thank you po. Boss Renen. Ayan. Magayon Bert, yung let all of us must be smart. Turuan ta sa mga akit na mag-save and then so sinabi ni Sir yung hierarchy of needs, protection, savings and investment. So nakulong po kami na ukudan, Sir. Thank you very much, Sir Meloy. And Ma'am Den, thank you very much. Kami po ang sa indong mga nakaibahan. Mabuhay ako po si Pita Kaiba, tama po sa Technical Department, si Sir Nems Flora, and si Sir Jerome Nico Martinez. Ako man po si Bert na nagsasabing sa bawat usapang pamilya, May panibagong pag-asa. Abangan ta po ang masunod na programa, Pinky